Ito yung KLX. Mahirap sa start lalo na pag cold start, lalo na pag hindi siya nauna ng ilang araw. Teka. Ito yung accessories niya. Nanuhan ko lang ng cable tie para kaya hindi siya mag-fit. Ito, tinanggal ko yung cover niya kasi nagli-leaking siya dito. Kaya tinanggal ko na lang. Cable tie rin.